Volleyball pala. Oo. Mine. Pero sa bagay, no, it's 2023. Yes. Diba, wala naman ng lalaki, babae kung sino yung dapat mauna. Yes, kapag mahal mo, sunggaban Ayan, mo. pag mahal mo, lapain mo. Yan, gaswang. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mo ipa-shoutout ang babaeng nakakuha ng iyong puso. Uy. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragam broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape!